top secret mo? Hindi ko alam kung tatanga-tanga lang po ba talaga ako o sobra lang akong nadala sa init ng kabataan. Siya po yung crush kong instructor na turo sa akin kung gaano kasarap at kasakit ang mga sikreto. Crush na crush ko po siya from the start ng pagpasok ko sa university, pero never ko pong in-expect na mapapansin niya po ako. Bigla na lang po akong sinunggaban ng halik, nag-aalab na halik. Niromansa niya po ako, pero may problema po. Meron po ako nun. Nagmukbang po siyang mag-isa. Yung dinugo ang hindi doon, hindi luto. Good evening Luzon, Visayas, Mindanao. Oras natin ngayon sa buong kapuluan, it's already 9 o'clock p.m. at kayo po ay nakatutok sa 90.7 Love Radio. Mga kabisyo, ngayong gabi na to, simula alas 9 hanggang alas 12 ng gabi, kasama niyo po ako. Si DJ Titangelo, ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. Kabisyo, may magandang katanungan sa aking utak ang nabuo. Bakit nga ba masyado tayong nananatili doon sa konseptong dapat mahanap natin yung tamang tao sa buhay natin na magiging loyal? At bakit din ba na ganun din yung sarili mo? Susuklian mo yung pagiging loyal niya. Pero minsan kabisyo, kakaisip natin sa bagay na dapat makahanap tayo ng taong loyal, maging loyal tayo dun sa tao na yon. Nakakalimutan na natin yung sarili natin. Na minsan dapat maging loyal ka muna sa sarili mo bago sa ibang tao. Minsan kasi kabisyo, ang galing natin mangilatis ng ibang tao. Pero pagdating sa sarili natin, hindi natin kilala. Kaya mga kabisyo, halika na. Alamin natin ang patikim ng Rocky Secret Files with Titangelo ngayong gabi na to. Pinagsabay ko ang dalawang babae. Yes, kabisyo, tama po kayo na napakinggan. Pinagsabay ng ating letter sender ngayong gabi na to ang dalawang babae. Malalaman po natin kung ano ba ang takbo ng storya ng ating letter sender ngayong gabi na to. Bakit kaya niya pinagsabay ang dalawang babae? Ano kaya ang kanyang intensyon? Ano kaya ang kanyang dahilan? Kung bakit kailangan may dalawang babae sa buhay niya? Sino ba talaga ang dapat niyang piliin? Sino ba ang dapat talagang mahalin? Malalaman natin yan kabisyo sa aking pagbabalik. Kasama niyo pa rin ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. DJ Titangelo at ikay nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic.